Welcome back sa live. Medyo sakit ang akong natutunan kaysa Ash Falls. Ash Falls ang lupok ng bulkan. Kag ula, init-init kun adlaw, kun gabi tugnaw. Resulta, ang akon nga tingog. Kag akong natutunan katol. Bago naman ta ka live, medyo gintamad. Gintamad sa live. Patol sa kapitulan. Oh! Kaon ta guys, oh. Ang kamoy-kamoy. Tapos sa panyapon. Bitig to ka masulod mo. Kuha naman ka na ako nyo. Kao? Ano kao? Kapsprite naman ko dyan. Still issue. Sinisipan na magpanyakan. Hindi ako nakakuan. Hindi ako nakapable. Hindi ako naka-public. Ano ba yan? Hindi ko makita ang mga comments niyo. Okay. Shout out kay Arlene. Good evening. Shout out sa 23 people. Good evening. Kendra, good evening. Shout out. Sila sa
Mooncake, shout out. Sa ako nga ta-fan, si Mooncake, si Arlene, si Kendra, shout out. Thanks sa support. Kato lang ako nga tutunlan sa Yabok. Sa Yabok sang lupok sang bulkan. Kumain na bang lahat? Yes, you have a question. Bakit ano? Ako nga kwan? Automatic. English speaking. Translation. Okay. Bilantes, shout out. Good evening. Kain tayo. Kamoy-kamoy. Napay. Sobrang maalikabok sa amin. Katinang lalamunan ko. Evening sa anim na people here. Lobat ako, lobat. Sinisipon. Sinisipon sa alikabok.
Shout out Joanna. Evening. Tagal kong hindi nag-live. Tamad. Sinamad mag-live. Shout out Kabusli Farm Vlog, shout out. Black fans ko Kabusli, Mooncake, Joanna, Arlene, Ditantis, Kendra. Shout out, Nigo Loud, shout out. Bed, balik yung charger ni Bed. Bed, balik yung charger ni Liog. Ay, katugnaw sa pagkalamig naman.
sa araw, masyado sobra ang init sa araw. Pagkagabi, malamig. Malamig sa gabi. Ayan. Ilan. Ah. Hello guys, good evening. Good evening. Shout out sa lahat. Sobrang lamig sa labas. Yes. Good evening. Good evening. Napisanan mag-live. Hindi naman ako makabigay ng jacket pag pag mag-open ako, lumalabas top fans naman. Pag ano ko nga yung pangalan nila, top fans yung lumalabas. Naka-bloom. Okay na. Ayan na siya. Ayan na. Kanina hindi ko maano Sabad sila yung mga nakawag ko naman. Yan na, dumaan na sila. Kaya hindi nag-blue. Dumaan na sila, kaya hindi nag-blue yung pangalan nila. Yan na Jumaydal. Shout out. Pretty Angel, shout out. Evening. Kaya ko bi jacket bed. Ang ako ni jacket dabi. Kaya tugnaw. Ang green dabla nakahanger. Sobra ka tugnaw sa gwa. Sa gabi tugnaw. Pagka adlaw perte naman kainit.
Dugangan sang yabok nga akong tingog wala na. Nakatol nga ako nga tutunlan. Yabok sang kanlaon nga naglupok. Grabe ang yabok. Ang ashful. Dam ashful sa binalbagan. Gabi bakal ko ginagasolina sa grabing tapok. Pag duty ko grabe pa rin ang tapok kan. Wala pa ko naka face mask. Ano na sa akong tutunlan. Yabok. Solar hindi masyado naka-charge gani. Okay, may mga abuang iyang panel. Hindi masyado nakabulag sa init. Bed, dala na di. I don't know. Kapa ni jacket black. Maglaho ng pag-ibig mo sinta, ibig mo pang isang yan na jacket na yan, hindi na malamig, naka jacket, naka medyas, naka pants yan. Tricula sa kabila. Dito tayo sa gilid ng kalsada. Kaso malikabok. Sa tapat ng solar. Ayan na, sa tapat ng solar. Yan. Kaso lang, malikabok kasi gilid ng daan. Dito ako sa gilid ng daan. Yan, magbibilang tayo ng sasakyan. Sanag, pero mamaya, na yan. Hindi masyado maka-charge. Kasi may alikabok ang niya, panel. Yan. Pero lamig pa rin ang ng sasakyan. Lamig ang hangin galing sa sasakyan
Si Pretty? Oo. Bigyan ko na. Kaso hindi na siya hindi na siya. Remove as standard moderator na siya. Bigyan ko na. Kaso hindi na siya. Dumaan na lang. Nag-out na siya. Hello, good evening. Mahapdi sa mata yung ash full galing sa bulkan. Sakit sa mata. Hello, good evening everyone. Yan. Dito ako sa gilid ng kalsada. Lamig. Lamig. Dito, lamig. Lamig, guys. Guys, ang lamig. Mas malamig pa kaysa December. Ayan na. Ayan. Oo, yun. Kaloyan. Kahit sa kaloyan. Pero nag-upload naman ang mga short stories. Kahit mag-upload lang pala niyo, okay na rin. Mag-upload ka lang araw-araw. Din, nag-work din naman ang time mo. Kahit walang live. Basta may ka lang araw-araw. Okay din pala eh. Shinshin. Good evening. Shout out. Ari di sa sa gilid dalan. Purpose of life? To be happy. What's the purpose of life in your opinion? To be happy, to enjoy. Enjoy your life. Breath. Tugnaw di subong kun adlaw init-init. Subong lang nagtugnaw kaysa December. Amihan na kasi. Amihan na ang hangin papunta na ng dagat. Tapos tuyo na ang mga mga palayan. Naka-hide si Oxy. Naka-hide. Paano siyang Ako ba nag-hide? Ako ba nag-hide sa kanya?
Ang isa ko di din makita di ilis ko account. Okay. Yan na, medyo dumilim ng solar. Cherry, shout out. Good evening. Breath. Mo pala yun. Bukas bigyan kita ng bra. Panty lang ngayon. Kalimutan ko na puntahan Oxyantay. Si Oxyantay. Bakit nakatago ba siya? Bakit di makita? Bakit nakatago ba siya? Wala na sa ipamangkot. Wala na guro sa inagpamangkot kung ano-ano na lang. Sakit na nga kung sa Yabok. Isang bulkan. Pagkain. Yes, Sisi. Take your time. Tapos na ako, panyapon na. Pagkaabot ko, nagpanyapon ko dayon. Para tologs na lang. Matologs na lang karon dayon. Ikatugnaw. Super lamig ng gabi. Ngayon lang to ang lamig-lamig. Tapos sa sa tanghali, sobrang init naman. Yun, pag uminom ka ng cold, ayan, lalamunan mo sira. Plus yung alikabok ng ng pumutok na bulkan. Sana. Sana nga tumayong mo. Kung ano isang part niya. To be you. My place. Mga wala guro, mga walang makausap, mga boring.
naghahanap ng happiness. Yun. Kung ano-ano na lang. Macho ng Bagroy ngayon, dumaan. Maglakad-lakad tayo. Katlakad. Katol sa ako nga tunlan. O patas-taas ang karga. Ah, wow! Labot ang kuryente, bala. Okay, grab. Ano boy ya karga? Chance Vlog, good evening, shout out. Animalism yung ano to, yung truck. Sobrang taas ang ano, ang karga na tubo. Wala. Umilaw ang kuryente. Ang pugi ng Bagroy. Just walking tayo. Ray the Gamer, shout out, good evening. Walking. Hila talaga ang ano, kuryente. Daanan ng malaking truck. Ayan. Ayan. Daanan ng malaking truck. Sobrang taas ang karga. Hindi pa kontento sa karga niya. Kulang pa ata. Dito lang tayo sa tabi-tabi. Bibilang tayo ng mga sasakyan.
lalamunan ko. May mag-inom ako ng cetirizine. Anti-allergy. Ayan kamuting kahoy. Ano ba yan? Papaya. Kamuting kahoy. Ayan. Ayan. Ayan, kamuti. Utan. Ay, naku po lang yun. Katol sa akong natutunlan. Ah. Oh. Oh. God si Motel. Si Armon. Si Estel. Basta manubida. Ay, hindi pa kita nila. Forty. Mamu di tayo lang ka. Hindi na ko lang naso, anak ko na may magwala. Ha? Magwala gamit. Wala sang? Akong kumot. Ang nabali ba? Kay permi ko na gamit akong malabay. Oo. Do, permi na ko sa magwala.
Sulat kaya. Magsulat kaya. Wala man? Ha? Ha? Magsulat ka, wala man? Ha? Magsulat ka, wala man? Hindi. Oh. Hindi mo, hindi ka nakasaho. Ano na, ngayon ko lang wala ko wala. Itong duga, mag wasak na yun. And even tripped her on purpose. The gymnastics team also picked on new weightlifters, accusing them of stealing their clothes. Emma came over to defend the newcomers. The gymnastics team didn't dare mess with Emma. Emma led the newcomers away. The next day, Emma was organizing clothes and realized that the outfit she had her friends could the gymnastics team have taken it? One friend asked, "They might be trying to get back at us." Emma took her friends to the gymnastics team, planning to retrieve the clothes. They got into an argument at the door. Emma accidentally pushed a girl over. The coach came to apologize, which settled things. But the girl had pulled a muscle and needed to rest for 2 weeks. The injured girl was blood. Seeing her like that made Emma feel wrong. Still, Emma continued helping the school move equipment. When they got to the equipment room, an older man asked, "Why aren't you arranging these properly?" As he was about to help, Emma noticed he was wearing red lace underwear and turned out to be others ran over, and the police took the man away. Emma got her outfit back. Emma washed William's handkerchief. She went to find him to apologize, saying she had cleaned it. Didn't understand why he was upset. Then I'll get it dirty again and give it back, she said, as they struggled over the handkerchief. William pulled hard, and Emma fell. William jumped in to save her. He held Emma in his arms, looking at her face. He suddenly remembered Emma was the girl who had saved him when they were children. The girl was eating her 100th egg. I can do Wednesday night. Okay, I'll make the camera. Just for the meeting? That's sweet. If I make a shot, you gotta type the key throw you notice. You know what that means? In my last life, after being brought back to the Riverside family, the fake daughter kept framing me. She was so good with words, I could never win a. Di mo na nakuha ang botelya mo. Parang. Man, may suray. Kaya mo ba? Puta. Alam mo ah. Ano? Mayat sila ya, gapapader na sila nga suminto. Doon sila Sir Paul birthday. Yan ah? Doon sila Sir Paul. Ah. Sir Paul sa ano? Oo. Sobra mo suna. Oo.
Mayos, maya ka iganang natin lang. Simento. Okay. Pwede na yung sapon. Utang mo na gano'ng kwarta na. Pwede na yung mga Japon. Pwede na yung balay. Wala na lang balay ng RB. Yung sunod yung pang yakudal sa yung ano. Kudal man. Adala na sa wedding. Kana na lang sila, diba? Kung wala sa minang natin, no? Dahil sa gasolina, ma. Ha? Damo, ang kwarta. Ha? Yan na yun. Sarap yan. Yes, yes, yes. I'm so busy la. Busy. Ouch. Hello, shout out. Kay Niza, shout out. Good evening. Himself, good evening. Ano, Bacolod ako. Nisa, sa Bacolod ako eh. Shout out, Edgar. Ayan na. Bigyan na kita ng jacket. Edgar. Di pa ka na natin si Daldal. Panato. Lo, ako naman. Yung kaunay tao. No, grabe si mo ba? Ba't na? Buksi Oo, lang wala. sa ano. Ha? Buksi lang to sa ano. Tuna. Wala tong isda, Bilen. Ah, ubos ko boy. Sana man ito bili. Ah. Tala. Bacolod ako, sis, Nisa. Araw? Ang ano? Dito sa, ano, sa Binalbagan. Hindi pa boss ha. Ito nga lang.
Tunga alang. Ang sudan niya. Thanks po, Nisa. Ano naman, apuntada or ano? Horse. Shout out kay Horse. Kay Horse at okay. Arcos. Mamaya makapiright na naman tong ano ko live kasi nagpapasound naman. Ay, talaga naman. May mga ano talaga, may mga pasaway sa live ko. Sabi ko pa nagpapasound. Gawin mo 300? Ang ano? Sino? Sino ipin ko? Si Nisa? Ay, no. Nisa. Ayan na. Ayan na naman yung truck ko. Taas ng ano, karga. Ayan. Biga na. Diyan sa Bacolod, Gabagya. Miga ko mga amakan kag kisa misis. Saan banda sa Bacolod?
Sa proper, sa Bacolod City talaga. Sa mall ba? Sa hardware. Ano lang ako, sis, hanggang 1 hour lang ako. Lubat ako eh. Clare, shout out. Oo. Yan ang product sa Iloilo. Awakan. Paris Migalaw, shout out. Oh, oh. Dahil, Ganun ka naligo? Sa Facebook. Kadua ang bulutangan. Ibutangan sa isang gaawas. Ba, Diyos me. ano na yung isa eh, tubig eh. Bo, ambot lang gid ah. Tao nga, gabi na, no? Wala yung lang. Makaon ka pa na kay daw hindi ka na magkaon sang tsuraya. Sumudan ka na? Kita mo hindi sa magkaon, no? Tanaw yap lang. Hindi na sa magkaon. Kaya ang kanon, gaawas-awas, nasumudan na sa magtanaw. Ute o, gakama na sa. Oh, ano ka ido?
Bro, shout out. Good evening. Yan ang aking aso. Yan si Tiltil kumakain. Yeah, black doggy. Tel, tobang di anay tela. Tobang. Ah. Tel. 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 Til. Si hi anay. Hi. Til til. Tel, pakita na mo gwapa, Tel. Tel. Wala lang sa kabate, oh. Pakita na nga gwapa ka. Tel. Abungol. Wala na, bungol na. Gutom sa gutom. Gutom na gutom na. Tuna ang ulam niya, tuna. Walang ulam eh. Ayan. Dula mo muna na, boss man. Dilap. Ang na tilaw. Injutay mo sabaw. Injutay mo lang kanon, damo sabaw. Kita mo nga sabaw na mian niya. Suyupo niya lang ang sabaw. Yo, kalaho ula pa sa ano yo. Punta mo to, bagay. Very messy ang iyang ano balay. Igko na tanawon. Very dirty. Atel ang imong house, Tel. Very dirty. Atel. Ang kureng. Napatay na to sila. Tingala kami nga wala na sang may gagahod. Wala na sang ingaw-ingaw. Kay gali. Patay na sa sulod sang ano, balay-balay nila. Ewan, basi na ano nagutom. Baka nagutom sila. Pero ano naman, pinapakada, ano naman, didi naman yun. Tapos na, ano, hindi na namin narinig ang ano nilang ingay. Nakita na lang napatay na pala. Dalawa sila patay. Umiyak din si David. Umiyak din. Kasi namatay yung ano, pusa. Ako to, bitay.
Diet ata, bread lang kinain. Diet ka? Okay po. Ako nagpapataba, ikaw nagda-diet. Ako kain ng kain ah. Ako kain ng kain para tumaba, ikaw diet para papayat na. Reverse tayo. Congrats kay Nisa. 295 sub. Ha? Ah? Ako hindi din ako mahilig kumain kung walang kainin. Hindi ako mahilig kumain pag walang kakainin. Pag mayroon, kain ng kain. Kung walang makain, hindi ako mahilig kumain. Kain, mag-lunch nga. After lunch, kakain pa ng ng tinapay at saka mga pichi-pichi. Ako na ako sa kasama ko kasi pagkatapos naming mag-lunch, bibili siya ng tinapay at saka yung mga cheese corn, mga ganun. Coco crunch, ano na ba yun? Mga chichirya, ayun. Parang nakasanayan na rin. Kaya ako, pagkatapos ng kumain ng kanin, bumili ako ng kamoy-kamoy. Kung ano-ano yung mga finger foods. Minsan na ako kumakain pero pag gusto ko talaga kain ng kain. Antok na. Ay, yeah, shout out. Galaw, shout out, Aya. Dito lang kayo magkikita. Baka dito kayo, Destiny ni Aya Rose. Destiny kayong magkita dito sa akin.
Baka invisible lang si Aya sa'yo, Rose. Oh. Nakaantok na. Wala, naku po. Sana abot pa yung battery ko. Maglulubat na talaga ako. Sana makaabot ng 30 minutes pa. Parang ano na, parang nanghihingalo na ang battery ko. Magto 2 hours sana ako, kaso lang parang ano na ang battery ko. 1.5 hours na lang. Si Nisa? Sino si Nisa? Bagong friend. Salamat po. Ay, si Rose Aguilar lang. Balikan mo, Nisa. Pag-live ko, pasok ka, Nisa. Dikit ko sa'yo, mga alagad ko. Oo. Pasok-pasok din minsan. Ipo, patapusin lang. O, malapit na ako. 10 minutes na lang kasi maglulubat na ako. Waiting for 10 minutes. Maglulubat na ako. Oo nga, gabi ka na, Rose, mag-live. Tulog na ako. Tapos ang cellphone ko ngayon, wala akong charger. Parating lubat. Wala akong proper na na charger. Nagagawan kami ng anak ko. Hindi pwede mag-live. Live mo na lang kasama mo mote. Nagbupuyat ka talaga sa live kasi gabi na. Bali, may naman yung mga nagpupuyat din.
Naku po, 11? 11 ng gabi? Kaso walang magawa, yun lang ang time. Habulin lang yung available na oras para maka-live. Gabi-gabi ba yan? Ang live mo, te? Oh, Singapore. Pareho kayo? Chang Ami. Shout out. Good evening. Pareho kayo, sis, oh. Singapore din si Nisa. Magkita na kayo dyan. Shout out, everyone. Baka magkatabi lang kayo dyan. Oh, 9 na? 9 na ba? Oh, hugas na at mag-live na. Bilisan mong maghugas at mag-live. Habol sa live. Ay, bigyan. Ay, ano ba yan? May napindot naman akong mali. Oh, ang kamay ko kasi yan. Hindi ko kumain na makumisayad. Naku po. Yan na. Welcome. Welcome, welcome Chang Ami. Sakit sa akong tutunan niya. Oh.
Oh, Tel, hindi ka kumain? Kainin mo na yan. Ubusin mo. Tel, ubusan na. Tel. Bed, na lang ipakaon mo siya, bed. Uh, excuse me. Thank you, Changami. 2 minutes na lang din mag say goodbye na ako. Si lubat na ako. Look, may banana sis. Oh, ayan. Ikinabit. Kaso lang maliliit ang ano. Gagmay lang yung bunga. Gagmay lang kay kainit. Na ano sa init, nasakit sa init. Until here na lang ako. Thank you very much sa lahat-lahat. Mababay na ko sa inyo tanan. May message ako talaga sa 4 hours na yun. Bye-bye. Thank you very much. Salamat sa lahat. Bye na ako kasi lubat na talaga ako. Bye-bye everyone. Bye Rose. Mamaya pag ano ako, silip kita. Bye-bye.